Hello mga ka-Inday, this is Inday Rana and welcome back again to my YouTube channel. Yahoo! So ayan mga ka-Inday, sa hindi pa nakakakilala sa akin, I'm Inday Rona. At sa hindi pa nakapag-subscribe to my YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel. And don't forget to click the notification bell at para naman po ma-notify kayo sa mga another videos ko na gagawin ko for my YouTube channel. And today's video mga ka-Inday, pupunta kami ngayon sa Kawag para manonood kami ng volleyball. Kasama ko yung mga kaibigan ko, hinihintay ko lamang sila mga ka-Inday. Bago kami pumunta mga ka-Inday, mega shoutout po kang Eileen Bisdak from Turkey, Christian Kyle Rubio, at saka kang Lister Kalisagan from Bita Ogan. Mega shoutout po sa iyo ka-Inday, mga ka-Inday kong minamahal ng syempre ka sa iyo. So ayan mga ka-Inday, naabot na sila mga ka-Inday, nag-drive na nagyaw-yaw ang bayot kay so yun na naman. Nagyaw-yaw si Aisa, si Kimi Laura. So ayan, naguna na sila cookie dito ang mga ka-Inday sa Baligulan. So magtanaw lang ni, nagasto pa dyan yung magtanaw na dyan ni sila. Kung sa rin ulit ko tayo mga ka-Inday. Ha? Okay, napagkati mo laki. So yun mga ka-Inday, naabot na ko sa Kawag, naabot namin sa venue sa baligulan nila, nara, ayan. Nagulat na sila mga kalaban mga ka-Inday, kaya nagkuhan pa daw, tuwa pa daw 7-Eleven, nangaon pa daw sa 7-Eleven ng kalaban. Hello! Sawadee ka! So yun mga ka-Inday, nalitukin dra ma'am. So maghulat sa mga ka-Inday, namin karon sa Kawag. Kasama ko si Lister, ako gi-shoutout sa mga kanina. Kasama ko si Lister, si Angelo, at saka si Sherwin pala, kapatid pala yun si Angelo, at saka si Madam Cocky. Ayan, nasa Aisa, maulaw sa kamera.
So ayan mga kainday, nagdula na sila. Hala. So ayan mga kainday, ulit kayo nangaon lang. Ayun ang hatag. Panghatag ay isang gay ko. Mao na. Mula aga ni mo ni udto daan. Sira. Russia. Ang mga love team guys, mga kainday. Ha? No, di daw ka niya sa usaman sa pasak yung dili. Pasak yung dili. Pero ginganin siya bukan ba niya siya nga pagkatao. Pinanggaon. Una-una sa lahat. Guwapa. Dili siya plastic. Bisag ang iyang naong murag cellophane. Go, madam! Dili. Shitso. Kuhaan siya sang. Okay lang shitso. Kailan ko mayot? Mura siya naong unggoy. Pak! Bayit! Giligiran dyan ay. Siya. Nya. Abot og 6 PM. 6 PM. Ito para makama-enjoy ni mong night. Madam! Lingi ko, madam. Shiwin! So, 0910. Natapos na sila gula. Napala na silang gihula. Uli na ta? Sabi lang si Richard. Ha? Para Richard. Balik na rin. Labit? Una lang me. Muna na din uli. Kung barbecue nito, puro na ito utang. So ayan mga kainday, muuli nami. Kung wala sila og volleyball. So ayan, love you babe. Love you.
kami sa among bayot mi sa kawa pa siya pamasahe. So adunay mga laki dira sa among likod karong panahona. Nagbabagang balita po mga Judong? So ayan mga kainday, uuwi na ako. Kasi hubog ako. Ayan, driver. So ayan mga kainday, naabot na ko sa balay. Gikan mi nag-volleyball, nagvolleyball. So ayan mga kainday, may kami shoutout kang Eileen Bisdak from Turkey. Keep safe always dyan, kayos, kainday. Kainday, sa hindi pa nakapag-subscribe to my YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel and don't forget to click the notification bell para naman po ma-notify kayo sa mga another videos ko na gagawin ko for my YouTube channel. So ako'y magpapaalam na mga kainday. I'm Inday Rona and bye. Bye!